Oh my God! Hi, Pukerat. Oh my Hello. God, Mama. Ang ganda mo. Dati pinapanood lang kita. As in, tas hindi ko talaga ini-imagine na, alo, someday dito din pala ako. Kailan to i-release? Ah, Ako. sinasabihan ka rin banlag? Oo, ikaw din? Ako, banlag din Kasi- ako. Ay, sa tayo pala tayo. Pinipilit ko na talagang hindi umiyak dito sa ano na to. Para namang ano to eh. Hindi. Doon ako naiyak. As in, sabi ko, gagawin ko lahat para mapa-aircon kayo. Ganon. Sunod, hindi nyo na mararanasan to. Sabi ko, bibigay ko sa inyo lahat. Never nilang naranasan nyo yung ganong buhay. Sabi ko dati, hirap na hirap kayo dati sa amin. Ngayon, hindi na kayo mahihirapan. Ayaw kong maranasan nyo yung naranasan ko dati. Na pinagdadamutan ako. Ganon. Ayaw ko nakikitang may nagugutom. Okay, bakit naging Pukerat? Pwede ba yung sabihin dito? Oo nga. Kasi buki at bural kasi parang ganon. Binimix siya. Grabe yung... Ba yun? Opo, ganon. Hindi. Mga puki kasi ang mga bural, mga lalaki at babae, ganon. Ganon siya. Yung palang meaning, Suffer. no? Yes. Pero before Pukerat, anong name mo talaga sa Antiques? Kier Garcia po. Yes, Kier. Yung Pukerat, ikaw na lang nag-isip nun. Parang random lang din ang sinasabi ko ganon. Parang syempre pag bakla-baklaan ganon, kahit anong masabihin na ng mga words na sasabi lang. Tapos inano mo na lang. Oh, yun na yun. Oo. Tapos dumikit na yun. Pero kaya ka nag-viral dahil yung kay Kelvin? Nung kasi 2023, December yun, parang may pageant sa ano namin, sa lugar yan. Ikaw yan? Yes, opo. Pukerat ka na niyan? Hindi pa. Kier ka pa lang dyan. Opo. Ano yan, ganyan. Panoorin ba yan? Oo, gusto ko makita kung ano, dyan nag-start yan. Oo, suffer. Ang pogi niya nga eh. Oo, Di ba? oo. Oo. Ay. Excited na. Kinain. Hindi na nanginginig. Ang bata mo pa dyan. Oo. Hindi, last year lang yan. Parang, Ay, di, parang gumanda lang ako ngayon. Parang ang totoy mo dyan. Pero nung time kasi na yun, nung sa event, tinalon ko yun yung 7 feet na na stage, tinalon ko yun para kay Kelvin Miranda. Tinalo mo. Tinalon ko, syempre para eksena. Pero yung babae sana yung pupunta doon. Ganun yung babae kasi eksenadora siya. Tapos ako hindi po patalo. Pak, tumalon ang bakla, dumive. Ganun. Tapos yung bag ko, pak, nilagay ko sa, yung coordinator kasi doon, kaibigan ko din. Hawakan, pak, wakting. Ay, Tapos doon na nag-start yun. Ang galing doon na naman. grabing change sa life. Oh, grabe yung change ng... Pero before talaga, hindi ako ganito ka-OA. Like, iba na to eh. Ang Oo. ganda mo na. Talagang Sana ikaw din. naging style-style ka na. Oo. Ganyan. Kasi nabitan na nga, ganun. Sobrang mahal nga nito Okay, eh. so ikwento mo na. After niyan, nag-viral. Tapos, nag-grow yung social media following mo. Kilala na ako sa lugar namin na sobrang funny, ganyan, kalog, geng-geng, ganyan, AAA. Chares, mga ganun. Tapos, nakilala na nga ako sa Dyan, dahil dyan. Oo. Tapos yun, wala naman akong idea. Tapos sabi ko, what if bigla na lang, mag-vlog kaya ako? Kasi ang dami kasi napapop up sa messenger. Pag open ko, ting, ang dami talaga, suffer. Like, Suffer. grabe. As Okay. in, ang dami. Tapos tinry ko, tapos biglang dumami yung like, mga nasa 7,000, 10,000, ganyan. Ano yung mga binablog mo ng time na yun, sarili? Kung ano-ano lang, like mga random lang naganap namin, like magsasamgyup, ganyan. Dito kami sa samgyup, Kinenverlu, ganyan. Tapos mag-et, ganyan. Et kasi tawag ko sa it di ba? Ina-exalt nga. et. Et. Tapos yun, nag-start na ako, tapos dumami yung followers, tapos hanggang sa umabot ng 50K, tapos merong papromote sa akin ng mga, yung Ayan na. So, ganyan. Nag-approach na sila Oo. sa'yo. Tapos pinopromote ko yun lahat. Tapos nagkakaroon ako ng mga 40K a month na sweldo. Tapos sobrang laking tulong nun sa akin. Simula nun January, February, March, April, hanggang April. Tuloy-tuloy yan, 4 months. Oo, edi, gulat na gulat ka. As in, suffer. Edi, gulat na Oo, gulat ka. gulat na gulat ako. Tapos yun na, yung una kong ginawa sa pera ko is lahat ng utang binayaran ko. Kasi sobrang daming utang namin, as in, suffer. Oh, hindi Oo. nga. Kasi dati kasi kaming tindahan. Lava naman. Maliit lang na tindahan, like kubo-kubo lang.
Doon nagka-start ng mga utang. Nag-loan si mama kasi pang start ng, yun nga, ng tindahan So namin. overall, yung nabayaran mong utang, Na- halos pag binilang mo, Na isa 80. 80 or 90, ganyan. nabayaran mo lahat. Oo. Wow. Nabayaran. Dahil dyan sa pag-vlog-vlog. At saka nag-start lang to 2023 ha. Grabe ngayon yung, as in, hindi ko talaga in-expect, as in. Kasi kung ikukumpara mo yung buhay mo ngayon, tas kumpara dun sa buhay nyo dati sa Antique. Nahihirapan pa din naman ako. Ngayon, Oo, nung nagbablog ako kasi minumultitask ko yung pag-aaral ko at saka magbabloging. Ang hirap. So, ako nag-edit, ako lahat gumagawa, ganyan. Tapos sa school minsan, ako pa yung nililider. Sabi ko, wag mo ako nililider dyan. Ikaw kasi yung ano ganyan. Ay, walang magagawa. Zero. hindi kasi college student ka pa, di College ba? student ako. Anong course? Taking Bachelor in Science and Entrepreneurship. Wow! Kinaya. Ang galing, nag-aaral siya. Pero medyo nag-lilo ka ngayon, no? Nag-stop. Ano muna ako sa parent ko. Oo, hindi. Parang nagsabi muna ako na, wag muna kasi kaya ko namang sabag-sabayin kasi nga 'di ba strong tayo ganun pero bata ka pa. pero iniisip ko maabuso talaga yung katawan kasi 'di ba ako na lahat nag-edit ako lahat parang lahat nasa bahay ako na pero hindi naman nila ako inobliga pero syempre yun lang yung way ko para mag-give back sa kanila. So ngayon, ikaw na ang breadwinner sa Hindi pamilya. ko ni-consider kasi yung kuya ko yung unang naging breadwinner sa family namin kasi yung kuya ko nag-call center siya for almost 2 years 3 years lahat kahit nag-aaral yung kuya ko nagtatrabaho pa din siya dati. Pero ngayon, malaki na rin ang naibibigay mo sa pamilya. Oo, lahat Kasi ganyan. ang Pero hindi lahat. Ang mami mo, OFW pa rin o hindi na? Hindi na. 2018 siya nag-stop ng OFW kasi Sa Singapore? Oo, hindi siya pinabalik na ng amo niya. Tapos yung tatay mo ngayon, ano na ang trabaho niya? Tricycle driver yung papa ko. Nabigyan mo na yung tricycle o? Nang binilhan ko ng motor, nung dahil sa Facebook na yun, binilhan ko siya tapos pinapaayos ko yung sidecar niya. Pero hindi ko siya muna pinipilit na mag-work kasi may sakit yung papa ko. Alam mo na uso yun dati, may meme na. Kailan mo na-realize na mahirap kayo nung bata ka? Ayan na naman siya. Nakita mo yun? Oo. Paano mo masasabi nung bata ka na-realize mo, ay, hindi pala kami nakakaluwag-luwag nung bata? Pagbabalikan mo. Ganun kasi kahit abroad si mama dati, parang kulang talaga kasi syempre 4 kami magkakapatid. Tapos tatlo pa kaming masakitin. Ako may asthma ako dati. Tapos nung 7 years old ako, nagdibu. Ay, Nagdebut. hindi. 7 years old dibu kasi yung mga children. Okay. Yung mga pamalaki ang birthday Oo. pag 7 years old. Pero yung handa ko nun is, yun, na-realize ko nun, mahirap kami nun. Bakit? Kasi, lahat kasi ng kaibigan ko sa school, alam mo yun, yung parang, ang galing nila. Parang nagpapachicken, tapos sa classroom, lahat yun kasama. Kahit kabilang room, parang ganon. Tapos, pagdating ko sa bahay, sabi ko, ba't ako ice cream lang, ganyan. Tsaka yung ginagawa ni Papa nun dati, sabi ko, gusto ko kasing talaga magka-cake dati. Tapos sabi ni Papa mo, mahal nga yung cake, nasa 700, ganyan, 600. Yung gusto ko kasi yung square na cake na chocolate. Yung ginawa ni Papa, bumili siya ng ice cream na pag ganon. Tapos nilagyan na lang kandila, tapos yun na yung pinanghanda namin. Tapos nagluto lang siya ng lugaw, tapos yung manok pa ninakaw pa sa kapitbahay. Grabing, ano yan. Ano kasi yung pangalan ng bukot? Bukot amin. Parang So hindi doon amin. parang na-realize mo na parang, teka, medyo hindi kami ganung nakakaluwag-luwag sa buhay. Oo. Pinipilit ko na talagang hindi umiyak dito sa ano na to. Para namang hindi. Mga At simpleng saka, bagay paano lang. mo pa nalaman nung bata ka na hindi kami ganun mayaman? Yung yan na naman. Yung nakita ko, nung nakita ko na yung kuya ko may siya, parang yung ulo niya, madami siyang may sugat dati sa ulo. Hindi namin siya masend agad sa, Hospital? oo, kasi Walang pera? walang pera, zero, ganun. Tinitiis ng mama kong makita na nahihirapan yung kuya ko. Ganon kahirap. As in, kahit sa center nga lang, makabili lang nga lang ng gamuti, okay na yun eh. Pero hindi talaga mabilhan. Like, kulang talaga. Ay, di, ang sakit sa nanay at Oo, tatay mo. lahat yun, pang si mama kasi doon, din siya, pag hindi namin pinapaalamin sa kay mama yung mga problema sa bahay kasi nai-stress nga siya doon. Kasi abroad di ba, hindi naman ganun kalakihan yung sweldo, tapos masa-stress ka pa. Tapos malayo pa sa pamilya. Oo, once hindi namin pinapaalam sa kanya na naaano na yung kuya ko, parang na-stress. Ako din, humihika-hika din ako, ganyan. Hindi pinapaalam ni Papa. Yung ginagawa ni Papa, galing siya sa dagat, na, alam mo yun, yung parang nag-fishing siya. Fishing, mayaman. Nag-fishing siya. Tapos, one time yun sobrang naiiyak na yung papa ko sa amin. Pero hindi ko alam na umiiyak na pala siya kasi hindi nagpapakita yung papa ko nang umiiyak siya. Tapos, tinawag siya ng ate ko kasi hinikang ako sa bahay. As in, clear pa yun sa utak ko. Tapos, iniwan niya daw yung isda niya dun sa na Sabit? Oo, kasi mababa lang daw. Tapos kinain ng aso, tapos wala kaming ulam the rest of the night. Sabi ko, sa susunod, hindi nyo na mararanasan to. Sabi ko, bibigay ko sa inyo lahat.
Suffer. Naiinis. Paano kayo gumagaling? Paano halimbawa inatake ka ng Ano asthma? lang, meron naman kasi dati kaming kapitbahay na hinihiraman ng nebulizer. Meron siya mga ekstrang gamot. Binibigay sa amin, tapos yun yung pinang-ano sa akin. Paano pag yung kuya mo inatake nung ganun sakit? Sabi, probinsya kasi maraming herbal. Yung parang lampunaya, alam mo yun yung lampunaya, tapos ilalagay lang sa ulo, ganyan, or malunggay, tapos ilalagay lang. Nasusurvive naman. Okay naman, tapos nag-heal, tapos hindi, kinakalbo na lang yung kuya ko. Ganun, as in, sobrang lala. So kaya ngayon na nakaluwag-luwag ka na. May ginto na nga ako. Oh, di ba? Ay, serious, joke lang. Di ba? Ay, Di tuntua ang ubusik. tatay mo. At saka nanay mo ngayon. Natutuwa sila pero natatakot din. Bakit? Kasi, kaya nga hindi ko din na-downloadan yung cellphone ni mama ng TikTok eh. Dahil? Kasi pag nababasa ni mama, nakikita niya yung mga Basher? hindi ba, basher, parang ano kasi minsan kasi yung pag-intindi kasi nila sa mga ganun, inaaway ako ganun. Hindi nila alam yung bashing na salita. Away yun sa kanila yung ganun. Kaya pag nakikita nila na yung comment section na parang banlag, ganyan. Parang yung tinitis ako. Sinasabihan ka rin banlag? Oo, ikaw din. Ako, banlag din Kasi- ako. Sa tayo pala tayo. Paano yung pagkabanlag mo? Hiwalay? Ayan. Hindi, alam mo, okay. Kaya ako naging banlag dahil sa hosting ko. Bakit? Hindi kasi dati wala namang prompter eh. Dati, kartolina or Manila paper. Tapos ididikit yun sa tabi ng camera. O, paano ka mag-host tapos babasahin mo yun? So, dapat yung isang mata mo nakatingin Ay, sa oo. camera, yung isa nagbabasa. Ako din. O, din Kaya naging ko- banlag kaya ko ako. tignan lahat Natutunan yan. ko paano nagbabasa yung isa, tapos yung isa nakatingin sa camera. Talented pala natin, ma. Oh, Suffer. di ba? Galing. May special talent Kaya hindi tayo. yun, kapansanan, talent yun. Hindi, minsan ba naapektuhan ka kapag ginaganon ka? Minsan natatawa nga na din ako minsan kasi ganun nga yung sinasabi nila. Pero yun nga, nasasaktan ako kasi nakikita ko nasasaktan si mama at si papa. Yes. Tsaka may yung mga ganun, no? kapatid ko. Pag tayo, okay lang. Kaya pa ba? Rak lang. Oo. Ganun. Pero pag yung pamilya na, no? Doon Pag ka yung oo. naapektuhan. Oo, ganun ka din di ba? Pag inaaway yung family, di ba? Iba pag family, yung tama eh. Oo. Ngayon kasi naging content creator ka. Nakikita mo ba to na pang matagalan na gagawin mong trabaho o sa ngayon lang to? Ano yung nakikita mo? Kung papatuloy na nila ako na papanoorin, I will, I will? continue In this. English? Yes, I will going to pursue this. Alam Yung mo, sasaktan sana kita. Pero hindi ko magawa. Serious. Kung patuloy to na yung blessing sa akin, patuloy kong tatanggapin. Pero pag ayaw na nila, edi wag pilitin. Kasi mababurn out lang ako pag pinipilit ko yung sarili ko. pero babalik ka pa rin talaga sa pag-aaral, di ba? Babalik ako. Ano ba talaga ang dream mo na gawin? Dati gusto kong maging nurse o doctor. Kasi nga nakikita ko yung sitwasyon sa bahay. Gano'n naman talaga lahat. Pag nahihirapan yung pamilya mo, gusto mo ganito yung makakatulong sa family ko, ganito yung gagawin ko. Kasi sakitin kayo magkakapatid, gusto mo maging nurse or doktor para may manggagamot. Yun lang. Pero yung ngayon, yung kinuha ko nga kasi business kasi gusto kong maging business owner. Ano yung nagustuhan mo ngayon sa ginagawa mo? Tapos, ano yung isang bagay na nagulat ka na hindi mo naman gusto dito sa ginagawa mo? Yung unang-unang bagay na gustong-gusto ko na nangyari ngayon sa social media is nakamit ako ng mabubuting tao. Thank you naman Lord na hindi ako naka-experience ng parang inabuso ako. Pero lahat ng tao na pumupunta sa akin, natutulungan nila ako. Kasi ako, cancer kasi yung zodiac sign ko. I can sense kung ano yung energy na meron sila. Kung alam kung iti-take advantage ako, hindi ko sila papansinin. Pero pag alam ko, katulad nila ni Sir Pindura, pag alam kong makaka-benefits ako sa kanila, makaka-benefits sila sa akin, matutulungan nila ako, gugo ako dun. Kasi sobrang gaan ng loob ko sa lahat ng nakakasama ko ngayon. Oo, kasi tama yun eh. Dapat yung mga tao sa paligid mo nakakatulong sa'yo. Emotionally, spiritually, mentally. Hindi yung dinidrain ka. Di ba? Lahat ng credits, inano ko kay Quindura kasi grabe talaga yung tulong niya sa akin. At saka kay Ma'am Hera din. Grabe yung tulong niya sa akin as in mentally, emotionally, spiritually, lahat. So yan ang gusto mo. You met the right people na kasama mo ngayon. Ano naman yung medyo hindi mo gusto? Yun yung parang minsan yung tao nagiging na sila, kinokontrol na kami. Parang for example, mag-facial ka lang, magtutoothbrush ka lang, dahan-dahan lang, gentle lang, ba't grabe ka parang lahat problema sa kanila, ganun. Baka alam nyo, sampalin ko kayo. Serious, hindi. Lahat ng gawin mo, pinupuna. Iniinis ako ng mga taong yan. Grabe. Yun, actually. Kasi 19 years old ka pa lang. Diyos ko, parang alam mo, sa totoo lang, nagsisimula pa lang ang buhay mo. Next year, 20 ka na. Oo. Ito Sabi na nga- ang last sabi year nga mo sa akin- as a teenager. Yes! Oh my gosh!
Sabi nga ng isang friend ko sa from siya, Australia siya, sa Europe. Kasi always ako nagsasabi sa kanya na, grabe yung hirap yung naranasan ko, yung sobrang pressure, ganyan. Sinasabi niya sa akin na, yung nararamdaman mong pressure ngayon, mas malala yung mararamdaman mo sa 20, 30, 40, 50, 60 na edad mo compare sa ngayon. Ngayon, yung problema mo ngayon, maliit pa yan. Yung i-face mo sa susunod na mga problema, mas malala. Face it. Ganun. Pag pinapanood ka ng mga followers mo, ano ang gusto mong maramdaman nila at makita nila sa'yo? Gusto ko silang wag maging madamot sa lahat ng bagay. Kasi yun yung naranasan ko dati, pinagdamutan ako. Yan ba yung sa kumakain yung mga kamag-anak mo? Parang kumakain sila ng masasarap, tapos naiinggit ako. Parang ganun. Kumakain sila, tapos nakatingin lang kami ng ate ko. Tapos umuwi na lang kami. Sa lahat ng pamangkin ko, lahat, pag pumupunta sa bahay, pag may pagkain dyan, kuha kayo. Kasi ayaw kong maranasan yung naranasan ko dati. Na pinagdadamutan ako. Yung pagkain? Ganun. Ayaw ko nakikitang may nagugutom. At saka, ito yung sa akin, mama kita. Saan si daddy? Charis. Sabi ko, dati, yung perang kita ko sa mga event na, for example, sa minimake-upan kong tao, binibili ko ng mga magagandang damit ko. Kasi yun yung reward ko sa sarili ko. Dahil yun ang hindi mo naranasan ng bata ka. Alam mo, ikaw talaga mag-heal ng inner childhood mo. No? Yung mga nagdamot sa'yo, hindi ka na madamot sa sarili mo. Oo. Saka hindi ako madamot pa rin sa kanila. Tsaka sa ibang tao. So ano nang pangarap mo ngayon? Alam mo ba, pumunta kami sa resort, kakatapos ng birthday ko noon. Nag-rent ako ng kubo. Kubo lang siya, pero aircon siya. Lahat kami doon, kompleto kami. Pamilya. Pamilya kami. Tapos ako, pag live ko sa labas, nagla-live ako sa TikTok noon. Tapos, pag end ko ng live, pumasok ako sa kwarto. Tapos lahat sila nakahiga. Tapos makita ko si mama, si papa, lahat sila humihilik. Hindi kasi nahihilik yung si mama at si papa, hindi nahihilik. Tapos nakita ko humihilik kasi ang lamig, ang comfortable nila doon. Doon ako naiyak. As in, sabi ko, gagawin ko lahat para mapa-aircon kayo. Ganon. Pag uwi ko ngayon, papalagyan. Oo. Aircon na sila? Oo, ipapa-aircon ko sila. Kasi doon sila nagiging comfortable eh. Kasi matanda na sila eh. Ipaparanas ko pa yun pag, di ba? Hindi naman sa hiningi pag wala na sila, ganon. Papa-aircon mo na sila? Ipapa-aircon ko sila. Yun yung pangarap ko ngayon. Na magagawa mo na? Oo, kasi never nilang naranasan yun yung ganong buhay. Sabi ko dati, hirap na hirap kayo dati sa amin. Ngayon, hindi na kayo mahihirapan. Alam mo yung mga binibless talaga, yung mapagmahal sa pamilya, tsaka sa magulang. Ikaw din, di ba? Sobrang pagmamahal ko, kaya nag-aaway kayo. Ganun lang kami, pero nagmamahalan talaga Alam kami. kasi natin, sa loob natin, kung totoo yung pinapakita ng family natin o hindi. At na-feel ko yun na sobrang bubuti din ng tao ko sa akin. Pati yung kuya ko, yung mga words of wisdom ng kuya ko sa akin. Kasi yung kuya ko sa amin yung nakapagtapos ng pag-aaral, yung may sakit sa ulo dati. Pero ngayon, ang pogi niya. Papakita ko sa may picture. Binenta mo pa yung kuya mo. Siya din bumili ng una-una kong cellphone, yung kuya ko. Yung iPhone, doon nagsimula lahat. Kasi inutang pa niya yun sa sa trabaho niya para lang mabilhan ako ng phone. Tapos yun, yung mga words of wisdom niya, yung mga pinapaalala niya sa akin. Yung paalala niya kasi hindi yung ganito hindi ganyan. Ini-explain niya detail by detail yung sinasabi niya, ganito yung mangyayari pag ginawa mo to. Pag ginawa mo yan, okay ba yung kakalabasan? Yan, pag bumili ako ng cellphone na worth 30,000, sigurado ka na magiging successful ka dyan, sigurado ka na tutuloy-tuloy mo yan, or para lang sa, pang clout lang, sabi niya. Hindi gagawin ko. I make you proud, sabi ko sa kanya nung una. Yun sinabi ko, yun naiyak ako dun sa ganun. Sabi ko, makikita mo ako successful na ako, sabi ko sa kanya. Sa kuya mo? Oo. Successful na ako. Oo nga. Sabi ko sa kanya, hindi ko kayo bibiguin. Yung perang 30,000 yan, ibabalik ko yan, sobra-sobra pa. Ayun nga, nagawa mo. Ginawa ko. Diba? Ang galing. So, yung nakita ko sa'yo is, kaya ka rin naging successful, number one, dahil sa pagmamahal mo sa pamilya mo at siya yung kagustuhan mo na mabigyan sila ng buhay na deserve nila at komportable. Tapos number two, yung kabutihan talaga ng puso. Doon ka mananalo sa buhay. Kung meron kang isang bagay na gusto mong iwan sa mga nanunood sa'yo, anong gusto mong sabihin sa kanila? Na wala. natutunan mo sa journey mo. Yun yung parating sinasabi sa ni mama, na saan ka man dalhin ng journey mo, never mong kakalimutan yung mga taong nasa likod mo ng kumamanahong wala ka pa.
Kasi sila yung mga taong hindi ka minaliit, hindi ka pinagdamutan, hindi ka inaway. Sila yung dapat tangkilikin mo talaga ng sobra. Mahalin mo sila. Ganon. Suffer. Yung bag ko na dala ko Bayong? ngayon, Okay. yung sinusupport ko kasing product is local product talaga. Ng antike? Kasi yung... Oh, sikat ang antike sa mga ganyan. Tsaka kasi yung... Meron akong bayong galing antike. Ayan, Kasi yung, ganyan. yung, Ay, ang yung ganda. klase ko kasi yes, ganito siya. Tingnan nyo. Oh, class. Pak. Diba, pang mayaman. Oh, pak. Super Oh, OA diba? ka na. Ang ganda ko niya sa monitor. Ang gabi. Oo, fresh ka, di ba? Gani. Alam mo, sa personal, hindi ka naman ganun banlag. As in? Hindi. Pero ba't sa monitor? Ako din. Ako minsan naduduling or nababanlag. Hindi ko na rin alam. As in? Hindi Oo. naman. At least maganda tayo at may pera. Oh, yun. Diba? Oh, diba? Banlag man kami sa inyong paningin, mapera pa din. Ganun, yun yung lagay mo sa last. Hindi kasi angle ko tumingin. Dito yung angle ko eh. Ay, ako din, angle ko yan eh. At O, di, dito? back to back tayo ganyan. Ganyan.